Hey guys, nandito kami ngayon sa bypass. Ay, nandyan yung upuan. Dito na tayo dumaan. Lamig naman. Ha? Let's eat pansit. Eme lang, walang pansit. Yeah. Tayo. Guys. Kaon. Natawa siya maliit. It's a prank, girl. It's mine. Natawa na siya. My day What? is mine. Where? Where daw? It's mine. Where's your drink? Where? This. Kai. Oh, it's mine, girl. Apa? Look, ha? Look. Buti pala maliit lang order ko. Hindi ko kaya malaki. Kasi, tawag balutan. Let's eat balot. Balutan Pero sa bowl lang. Pag nagtatanong ka, mabilisan natin. Pag di ka nagtatanong, wala. Malaki dito yun. Ito. Kita pa. Diba? Kung ano yung may nakikitang ganito dito yung labasan ng sabaw. Mahal. Oo, yan yan. Sabaw yan, kaya pwede. Balot Hindi, to. Talagang sabaw nyo ah. Yan, mata-ata to ah. Ha? Niya. Nakakatikim lang talaga akong sabaw ng balot. Ani, yun eh. All day, white day. Wait, girl. It's all day. Okay. Umuulan na. Fudge.